So brown out ka lang. Magkuku-cooking show ako. Woohoo! Bala, imo dyan. Okay, so mag-prepare ako dito ng 1 kilo na pork. Lagyan ko lang to ng toyo, saka kalamansi, and then mix well lang natin to, bossing, and then hayaan lang po ito ng i-marinate ng at least 30 minutes. I-prepare ang ating pork liver, lagyan ng toyo, saka kalamansi, then mix well natin to, at saka i-marinate din ito ng at least 30 minutes. I-prepare yung ating pan, saka lagyan ng mantika, prito natin ng ating patatas, lagyan ng konting asin. Pagka golden brown na siya, bossing, goods na. So, iset aside natin agad. And then, ilagay ang ating carrots, tutuin ulit dito. Pag sa tingin nyo na goods na, o i-separate natin or set aside, iprito natin dito yung ating hotdog. Yan. Any kind of hotdog pwede gamitin dito. Okay, saka i-set aside natin. So, prepare natin ito yung ating pork liver. So, yung pork liver, bossing, siniprate ko talaga yung kanyang marinate para hindi siya malapot. Yan, no? Ito, walang marinate na to na-strain ko na to. Okay, pagkatapos yun, mag-isa tayo dito ng ating bawang. Pag aromatic na, ilagay natin dito yung ating onion. Okay, so mix lang natin well. Gisa lang ng well. The technique is the gisa. Alright. Lagay natin ito ng ating pork. Sinama ko na po dito yung kanyang marinated na sauce. Okay, o sabaw niya, ha? So, mix lang natin well. Ito, again, ang technique nito is paano tayo mag-mix para yung mga lasa manunuot talaga sa loob niyan. Lagay dito ako ng 1 pork broth cube. Okay? Pandagdag lasa lang ito, mga boss. Ito, ha? Yan, depende po talaga yung sa taste buds nyo. Okay? So, takpan. Hayaan na ito natin na kumulo. Hindi ko muna nilagyan ng tubig ito, ha, kasi meron pa siyang katas dito, bossing. So, pag medyo wala na siyang tubig, lagyan ito ng 1/2 cup water. O depende sa trip nyo, bossing, hanggang sa ito yung pork natin ay lumambot na. Okay? Importante malambot yung pork natin. Lagay natin ito yung ating atay, pork liver. And then yung ating hotdog. Okay, so nagdrama na ako dito. Makinig mo mabuti dyan, ha. Never in my life I quit. Ang quit para na sa mga mahihina ang loob. I've been there before. My experience in my life is so very terrible. So brown out ka lang. Magkuku-cooking show ako. Woohoo! Bala, imo dyan. Brown out ka lang, chor. Di ba? Ito yung mga problema na brown out to. Sing katiting lang to ng problema ko dati ng kabataan ko. If you know the history. Di ba? Ito hindi to yad lang sa akin sa cooking show ko. Kung alam niyo lang. Marami na akong pinagdadaanan. Wag niyo akong titistingin. Brown out ka lang. Ako si Sarge, kuya. O ayan. Buksan natin to, ha. Hindi na ako mag-voice over dito. Yan. So, na-mekos natin to. Medyo nawala ang sauce. Maglagay tayo dito ng konting tubig pa. Ito, kalahating cup ng water, Yan. Tapos, antayin lang natin yan ng bumukal-bukal. So, tatakpan natin uli. Pero yung pork na to, malambot pa to sa malambot pa to sa kakilala mo. Yan. Bubuksan natin to. So, pwede nang ilagay to ang ating mga sahog. So, sabay-sabay ko na to ang ating carrot saka patatas. Ilagay na natin itong ating pasas. Yan, galing to sa sa Australia. Tapos, garbanzos. Optional garbanzos, ha. Pag wala garbanzos, okay lang man, Pero kung meron, di maswabe pag hindi. Ayan. Tapos, ilagay na natin to yung yung green kag red bell pepper. Para solid. Mekos ko lang to, ha. Wait lang mamaya, ha. Wait lang, mekos ko lang to.
ng mga 3 to 5 minutes. Ay, nakalimutan ko mag-add pa tayo dito ng ano ha, ng 1 tablespoon na brown sugar.